Paano kumuha ng NBI Clearance? So first, kailangan muna natin mag-register at kumuha ng appointment online. So punta muna tayo sa ating browser. Then dito sa search box, search lang natin ang clearance.nbi.gov.ph Then click OK. Then lalabas tong data privacy content. Pili lang tayo kung ang language. Limbawa, English. Then, click natin tong I agree. So, dito meron siyang advisory. So, nakalagay dito, notice is hereby given to all NBI clearance applicants who are. So, yung mga first time applicants, renewal of NBI clearance. Renewal but previous NBI clearance has correction, error, changes in any field. Even if a single letter to be corrected, needs to register online. So, kailangan mag-register daw ulit online. And dito, to present any two valid government issue ID such as UMID, passport, driver license, birth certificate, authenticated by PSA, original copy. So, basayan nyo na rito nandito sa baba. Pag okay na, click lang natin itong close. Ito. Dito, kung meron na kayong account dito sa NBI, sign in nyo lang dito. Pero kung first time nyo at wala pa, kailangan lang muna natin magpa-register. So, scroll lang natin. So, nakalagay dito, do you have an NBI clearance issued from 2014 to present? Kung meron, click nyo lang tong yes. Pero pag wala pa, gaya ko, click lang natin tong no. Then, pilapan lang natin lahat ng mga nandito. Dito tayo sa may gender, click nyo lang. Then select nyo lang kung male or female. Next, dito sa civil status, click nyo lang. And pili lang kayo kung single, married, separated, widow, divorce, annulled, widower, or single parent. So, alimbawa, single. Click lang natin. Then, dito tayo sa birth date. Click lang natin tong first box. Then, pili kayo ng month. Alimbawa, January. Next, click natin tong second box. Then, pili kayo kung anong araw. For example, 7. Next, dito tayo sa third box. Then, pili lang kayo kung anong year. So, pag okay na, click nyo lang. Then, dito, lagay lang natin ang first name. Halimbawa, 1. Then, dito ang ating middle name. Then, dito ang ating surname. Pang ating apelyedo. Next, mobile number. Dito. Next, enter nyo lang ang email address dito. Dapat yung active at gumagana pa. Enter lang natin. Next, enter lang natin ang password na gusto natin. Next, type ulit natin dito yung nilagay nating password. So pag okay na, lagyan lang natin check itong read and accept terms of services. Click lang natin tong box. Then ito ang lalabas. Basahin nyo na lang. Pag okay na, click nyo lang itong agree. Next, click lang natin tong I'm not a robot. Pag okay na, click natin tong sign up. Then magsisend si NBI ng OTP sa aning number. Enter lang natin dito. So pag okay na, click lang natin tong submit. Then may magpa-pop up. You have successfully registered in our portal. So successful ang ating pag-register. So dito kailangan lang natin i-sign in yung ginawa nating email at password kanina. So i-enter lang natin dito yung ating email at yung password. Then pag okay na, click lang natin tong sign in. So dito, kailangan lang natin i-fill out yung mga wala pa. Gaya nitong middle name. scroll lang natin. Itong nickname at aka other name, kahit wag nang lagyan. Civil status, meron na. Birthday. Itong birthplace, may asterisk siya kaya kailangan natin lagyan. Then itong citizenship. Select lang natin ang Pilipino. Scroll lang ulit natin. So dito sa contact details, enter lang natin dito ang ating address. Once na enter na natin ang complete address, dito naman tayo sa mobile. Enter lang natin ang ating mobile number. Dito sa email automatic naman nang meron 'yan. Scroll lang ulit natin. So dito sa family background, lagay lang natin ang pangalan ng ating tatay. Dito sa my father's name. Next is dito tayo sa my father's birthplace. Type lang natin dito sa box. Pag okay na mothers name naman. Then, dito tayo sa mother birthplace. And scroll lang ulit natin. Dito sa other information, enter lang natin ang ating educational attainment. Click lang natin yan. Pili lang tayo dito kung college graduate, vocational, college level, high school graduate, high school level. So, bahala na kayo dyan guys. Piliin nyo lang. Yung lagay ng din natin ng occupation. Then next is select lang natin kung anong religion. Hindi lang kayo dito. Christian ba yan? Islam? Roman Catholic? Bore again? Pili lang kayo dyan. Pag okay na, select nyo lang. Next is yung height. Type lang natin dito. Next, dito tayo sa my weight. Enter lang natin. Next, dito sa Complexion. Click lang natin yan. Pili lang tayo kung Fair, Dark, White, Yellow. Ano pa dyan? Pili na lang kayo. So ako, Fair. Dito sa Identifying Marks. Bakantin na lang natin. Then pag okay na, click lang natin itong Save Information. Then lalabas tong Profile Freeview. Double check lang natin kung tama yung mga information. Pag okay na, click lang natin tong submit. Yan pag okay na, click lang natin tong apply for clearance. Dito sa confirmation, may notice dito, if you have paid reference number from February 21, 2023 to April 12 to 2023, abit click here. So, ako wala naman. So, dito ako mag sa type of ID. So, select lang natin yan. So, dito select lang natin kung ano yung meron tayong valid ID. Gaya ng UMID, Passport, PhilHealth, Voters ID, BIR, PRC. So, pili lang tayo dito guys. O, pipiliin ko ang Passport. Then next is enter lang natin dito ang ating ID number. then click i agree so dito mayroong reminder your registration code or reference number will be provided after you select your payment option click lang natin tong close then select lang natin tong nbi branch kung saan may malapit na nbi so click lang natin to then scroll lang natin hanapin natin kung saan mayroong malapit na branch sa ating location Then piliin lang natin dito kung anong araw tayo available. At select na natin kung AM ba yan o PM. Halimbawa, AM. And click lang natin. And pag na-select na natin, scroll lang natin. So nakalagay dito, multi-purpose clearance. Itong multi-purpose clearance na to, pwede to local or abroad. At may amount tayong babayaran na 130. So check natin dito yung appointment schedule natin kung tama. Pili lang tayo dito sa baba kung anong payment option. Mabawa, bank over the counter, online bank, cash payment. So, kung pipiliin ko itong Gcash, so i-click ko lang itong Gcash. And dito mayroon ulit reminder. Once you click proceed to payment, here are the next step. So, click lang natin tong proceed. Check lang ulit natin kung tama. Okay naman. Click lang natin tong Proceed to payment. Then lalabas na tong reference number. Pwede nyo iscan scan itong QR code. O di kaya i-copy niyo na lang tong reference number kung magbabayad kayo. So ako, okay, i-copy ko na. And click na natin tong accept. So dito, pag click natin tong transaction, ito. So makikita natin yung details. So nandito yung reference number natin at ang status niya is pending pa. So ang next uh, step is bayaran na natin. So punta lang tayo sa ating GCash app. So dito meron naman laman tong aking GCash. Ito. Kaya pwede na nating bayaran. So, punta lang tayo dito sa my bills. Then, government. Then, search lang natin ang NBI. Balit total amount pala ng ating babayaran is 160. So, ang lalagay ko is 160. Then, dito sa reference number, Paste lang natin dito yung kinapi natin kanina. Then double check natin kung oh, tama ba. Next, enter lang natin dito yung contact number natin. And dito sa email address, optional lang yan kahit wag na. Then scroll lang natin. Pag okay na, click lang natin itong next. Then double check lang ulit natin. Tama naman. Pag okay na, click lang natin itong confirm. So okay na, nabayar na natin. Punta ulit tayo sa ating NBI. Then check natin dito sa transaction kung paid na ba. So ayun, dito sa status is paid na. So okay na. Then ang next step, kailangan natin pumunta sa NBI sa araw ng appointment schedule na isinet natin. Pagdating doon, punta lang tayo sa information, tapos may bibigay silang papel gaya nito. Then, sulat lang natin dito ang ating reference number at ang ating pangalan. Then, pipicturan lang tayo at kukuha na ng fingerprint. So sa akin, wala naman silang hinanap na requirements. Para sure, dalhin nyo pa rin ang inyong valid ID. Kung wala naman kayong kapangalan, makukuha nyo agad ang inyong NBI clearance. Pero kung meron, Bibigyan kayo ng schedule kung kailan nyo pwedeng makuha. At kung umabot ka sa punto ng video ito, please like and subscribe. Salamat!